Good evening sa lahat. So, by the way, first live streaming ko po ngayong month. Tsaka first formal stream ko rin po ito. Sana po maintindihan niyo po kasi hindi ka pa nag-view ata. Tamsak din. Tamsak. Siya rin. Tapos sorry. Pwede ka naman ko siya bibigyan ng jacket. Ayun, shout out sa 1 million viewers dyan. Thank you for coming. Kulay. Tapos pa busat convert. And guys, as pasok na po kayo, lanlilapagan tayo dyan mga kaibigan. Shoutout dyan sa mga kilala ko dyan, ng mga kapwa ko YouTuber dyan, sa mga nagsisimula pa lang dyan. Alam na guys, huwag kayong mahihiyang pumasok sa aking bahay. Welcome na welcome po kayo dyan mga kaibigan. Ang mga tagalabas ng bansa, shoutout po sa inyong lahat. Anong oras na ba dyan? Kung umaga, edi good morning. Guwapo mo. Ayun, thank you po sa iyo, Lodi, Linlin. Thank you sa iyong compliment. Welcome na welcome ka po sa aking bahay. Gusto mo ba ng jacket? Bigyan kita ng jacket. Ayan. Bigyan kita na. Ayan, shoutout po sa 2 million viewers. Welcome back. Thank you po. Sana po huwag nalimutang magbigay ng thumbs up sa aking bahay. At syempre, pwede po kayong lumapag dito ng inyong bahay at puntahan ko rin. Welcome na welcome po tayong lahat. Ayun po. Maraming salamat din. Welcome na welcome ka talaga. Jacket ka na lang. Tornilyo nga may jacket natin. Pwede ko mag-comment ang channel, di ba? Pwede kita maglapagit yung channel. So yun guys, pasok na po kayo mga kaibigan. Thank you nga pala sa isang tamsak dyan, kapatid. Good day. So hindi pa dyan kumain na kayo at nang hindi kayo magutom. Siyempre pagkatapos nyong kumain, balikan nyo ako kasi mahirap yung iniiwanan ka. Ayun, shoutout ulit sa 1 million viewers. Sinsya na po kasi medyo madilim kasi nasa labas lang yung may internet eh. Kaya wala ako sa loob. Kaya pagpasensyahan nyo na po kasi yung gamit ko lang po is ano lang din, cellphone lang plus light. Kaya pagpasensyahan nyo na guys. As a beginner, nagsisimula pa lang din ako kaya marami pa akong kailangan na dapat makuha. Ayan mga ka-vlogger. Shoutout dyan sa mga kilala kong vlogger dyan. Pasok na kayo. Sam GB. Thank you for coming. Thank you sa 3 million viewers, kaibigan. Pwede ka pong magbaba ng iyong bahay at nang mapuntahan ko naman. Shoutout po sa 2 million viewers dyan. Have a good night. Kung gabi man dyan. Ang pangit ko pala sa camera. Pasensya na po mga kaibigan. Medyo pagod. Pero syempre salamat din sa pagpunta. At saka medyo magalaw yung camera kasi wala pa talaga akong gamit eh. Naglalag ako. Okay lang yan.
Ayun, thank you ulit sa 3 million viewers diyan mga kaibigan, mga kasonggab. Thank you. By the way, mayroon nga pala akong bagong upload. Kung hindi niyo pa napupuntahan, puntahan niyo na 'yon. Sinisigurado ko sa inyong may entertain kayo. Tumawa lang kayo, wag kayong kidzy. Ayun, continue lang po tayo diyan mga kaibigan. Sige na po, pasok na kayo. Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong bahay. Lapag niyo yung bahay niyo at nang mapuntahan ko rin. Hello, what's up, what's up? Natutulog pa yata ang ibang tao. Gising na kayo, gumising. Gising na kayo. Pumuputi lang ako sa light, ha. Shoutout dyan sa 2 million viewers. Sa aking bagong simula. Ayan, thank you for coming. Another 3 million viewers na naman. Salamat sa iyong pagbabalik at umalis ka rin. Okay, so kung sino man dyan ang interesadong magbigay ng blessings ay tatanggapin ko po yan. At pwede rin akong tumanggap ng mga tips kung paano po mag-live streaming. Pwede niyo pong ilagay ang bahay niyo at pupuntahan ko yan. Para matuto kung paano mag-live streaming, paano hindi maka-copyright, kung maglalagay ng music. So, sana merong mag-comment dyan kung paano para may matutunan din ako ngayong gabi. This is my first live streaming tonight. First streaming ngayong month. Saka first formal, pero mukhang hindi yata formal eh, yung suot ko. Anong oras na bro? Anong oras? Hindi ko alam, hindi matagpuan. Pinito ko lang. Ano nga ito oras? Alas 7. Oh, 7. Ayun guys, pasok na ulit. Pasok na po kayo. Thank you again to 2 million viewers. Nagbabalik ng aga pibig sana. Guys, pag-usapan natin ng mga nagsisimula pa lang dyan. Mga small YouTuber na katulad ko. Magtulungan tayo para tumaas. Welcome po kayo sa aking bahay. Premiere load ako ngayon para mas makagpeta mapamagasira. Oh, may premiere. So yan po bugas. Ayun. Guys, let me remind you po bukas gagawa po ako ng premiere. Kasi ngayon ay parang ano lang to eh, parang tawag nito. Tawag na madalian lang ba? Yung hindi hindi nakaplano yung stream ko ngayon eh. Kaya try lang to eh guys, try lang po. Kung makapasok ako sa stream. So yun, good news, nakapasok ako. Siguro bukas magkakaroon ako ng premiere para naman ma-aware kayo dyan mga kaibigan at kasunggab. So syempre pasukin nyo rin bukas yung bahay ko. Ang kati ng ilong ko mukhang may ano bukas, may ulam. Ang word ko ngayon. Magalaw ba yung camera? Pagpasensya nyo na guys, nasa labas kasi ako eh. Walang net sa loob. Kaya ayun, nandito nagtsatsaga sa labas. Gamit lang yung cellphone. Thank you po ulit sa 3 million viewers dyan. Thank you sa pagbabalik kapatid. Maglaglag po kayo ng bahay at ng mapuntahan. At syempre mabigyan po kayo ng thumbs up. Syempre huwag nyo rin kakalimutang magbigay ng thumbs up kay host. Guys, comment lang po kayo dyan. Ito talaga ng ilong ko. Ano kaya mga hindi naka-copyright na music?
Kaya mo. Kaya mo yan, idol. Yes, oo naman. Kayang-kaya ko 'to. Bawi ako bukas. Padilim. Yo, zap. Thank you sa iyong motivational, kaibigan. Kayang-kaya ko 'to. Kaya mo yan, idol. Grabe naman 'to. Thank you sa million dyan. So guys, kumain na hindi pa kumakain at pumasok na hindi nakakapasok. Gwapo mo pala pag gabi. Love you! Thank you sa inyong compliment, kapatid. Gwapo ka rin. Thank you nga pala sa pag-stay sa akin, Elias. Ngayon, ikaw yung una kong fan. Thank you for coming. Bukas magkakaroon ako ng premiere. Huwag kang mawawala, kapatid. Baby ko. Ayun, shoutout po dyan sa aking 2 million viewers. Thank you for coming. So, ayun guys, pagpasensya nyo na po kasi nandito ako. Okay, I love you too din. I love you. Masok na kayo mga kaibigan. Bukas, nag-prepare ako bukas. Ngayon, testing lang to eh, testing. Yan guys, sana bukas maging maayos ang aking streaming bukas. Kasi ngayon, kung baga partial lang to, bukas talaga yung ano, yung tinatawag na, tawag nito. Basta ganun. So guys, remind lang po, gumagawa po ako ng ano, nagla-vlog po ako at saka at the same time gusto ko rin magsimula sa live streaming this week. Kaya sana po supportahan niyo po yung channel Aga TV. Okay, so ginagawa ko po both vlogging at live streaming starting today. Starting today or tonight or this week, I mean. So sana po supportahan niyo po. Huwag po kayong magsasawang suporta sa aking bahay. At syempre kung nagsisimula ka pa lang din, kapatid, pupuntahan din yung bahay mo. Sana welcome din ako sa bahay mo at nang makapagtulungan tayo, go together, di ba? Help, ano ba yan? Magtulungan tayo, siyempre sabay-sabay tayong aangat. Ayun po. So, pasensya na rin po guys ngayon kasi medyo ano, tawag dito, medyo boring yung stream kasi walang music, walang background music kasi alam niyo yun, hindi ko pa alam kung paano maglagay ng music. Nag-iingat tayo, baka tayo mag-copyright. Okay, so siguro bukas magkakaroon na tayo ng music. Mag-aarkila tayo ng banda. So yan po guys, let remind you ulit na bukas mayroon po akong premiere. Magsisit po ako ngayon ng premiere para bukas. At saka maglulubat na rin yung phone ko, kaya magsisila ako ng premiere para bukas. Diba? So anong oras ng premiere bukas? Mga 6 PM ano? Okay, so siguro 6 PM yung premiere ko bukas. Live streaming premiere po yun. Aga TV lang po yun, di ba mga kapatid? So, kung sino man ngayon ang makapanood or manonood pa lang sa aking streaming, partial streaming ngayon, huwag niyo pong kalilimutang bisitahin ang aking premiere tomorrow 6 PM. Sharp. Philippine time. Okay yun. Thank you po. Shoutout po ulit sa 3 million viewers dyan. Thank you for coming. Sana manood ka rin to bukas sa aking streaming. Okay. Yun lang. Naglulubat na rin yung cellphone ko. So,
advance good night diyan sa mga taga Pilipinas at saka kung gumaga naman sa ibang bansa, have a good day. Ayan, 20% na lang yung aking battery life. Kaya malapit-lapit na rin tayong mag-end at stream. Pero meron pa naman tayong konting oras. Bigyan pa rin ng another 5 minutes to go. Oy, thank you dyan sa pangalawang thumbs up, kapatid. Thank you talaga. Thank you po. Sabi na, magbaba ka po ng bahay at nang mapuntahan kita, kapatid. Siyempre, nang mapasalamatan din kita. So, ulitin ko po ulit. May streaming po ako bukas. Premiere po yan, mga kapatid. 6 p.m. Philippine time. So, pasensya na po kung ganito yung status ng aking stream ngayon kasi ayun po, shoutout po Don Mendez. Okay, ayan po kapatid, shoutout po. Thank you for coming, idol. Kamusta ka na, idol? Kaliwara man suga. Para sugasin siya na, kapatid. Kaya di kami akoan. Nandito kami sa labas. Walang internet sa loob. Pasensya nyo na. Lods, meron akong tanong. Paano ba maglagay ng background music sa streaming nang hindi nakaka-copyright? Dalawang gamit ba yun? Dalawang cellphone bang gamit? Yung isa para sa monitor, saka yung isa para sa audio. Ganun ba yun, Lods? Pasagot naman, Lods. Paano ba kita bigyan ng jacket? Bigyan ng jacket. Ayun, kapatid, may jacket ka na. Pwede ka nang magbabaan ng iyong bahay at nang mapuntahan din kita next time. Lods, ayos good buddy. Okay. Ayos na ayos. Lods, first streaming ko yan ng week. This week yan ang bulang gyapon. First streaming ko. So, gusto ko, namamali yung nakakaya talaga mag-direct kill is. Naka-direct ka ba? Oo, naka-direct ako, Lods. Naka-direct. Paano ba maglagay ng background music? Kasi ang boring ng streaming ko. Kasi boring ng pagmumukha ko. Naka-direct ka, buddy. Paano ba maglagay ng background? Lods, mga kapatid mo, pa-inform naman. Yung mga friends mo, sana tulungan din nila ako. Pumasok sila sa aking bahay at nang mapuntahan ko sila sa kanilang bahay. Lods, andyan ka pa? Tanong ko lang, okay lang pala yung emoji? Kasi na lang tayo, di ba? Okay lang pala sa emoji yung comment. Hindi nababawal yun. Sana all malakas signal. Malakas dito bro yung signal, nasa labas nga lang. Pinagtitisan ko yung nasa labas. Makapag live streaming lang. Kumusta na bro? Di ba nakuha mo na ba yung PIN mo? Ayun po mga kasunggab, shoutout po ulit sa 3 million viewers. Ulitin ko po, bukas mayroon po akong live streaming 6 p.m. Philippine time. Sana po mga kaibigan, pumunta po kayo at magbaba kayo ng bahay. Di na bawal emoji pag money na bade. Yun, thank you po bro sa iyong update. Thank you. Salamat talaga. Thank you dyan. Marami pa akong gustong malaman. Balik po tayo sa background music, idol. Gusto ko pong malaman kung paano maglagay ng background music dito sa direct LS. At saka ito pa bro yung tanong ko, ano ba yung mga bawal na sasabihin dito sa LS? Ano yung mga bawal? Yung basic lang na bawal, yung alam mo lang. Pero bro, unahin mo yung wala pa akong pin body pero nakapag-request na. Okay bro, okay. Yung sa akin bro, hindi talaga dumating yung pin ko eh. Nag-manual verification ako bro. So as of now, yung problema ko na lang is kailangan ko pang ma-hit yung
$100 threshold ni Lolo. So ayun, sana 'pag nakuha ko na yung $100 threshold, yun na ang simula ng journey ko. Wala pa akong pen pale, pero Lods, paano muna Lods, yung ano muna, yung background music ba, pwede ba kahit anong music? Or yung hindi naka-search lang sa YouTube? Hindi ko alam paano mag-manual verification. Lods, puntahan kita dyan. Pupunta ako dyan mga this week. Magbabayad ako ng bill. Dadaanan kita dyan. Tuturuan kita kung paano mag-manual verification. Ayan po mga kapatid, shoutout po dyan sa 4 million viewers ngayong gabi. Thank you po for coming to our, sa aking vlog. At saka ulitin ko po ulit, bukas po mayroon po akong LS 6 PM sharp Philippine time. Premiere ko po yan mga kapatid. Sana po pumunta po kayo. Okay po. Siyempre wag po kayong mahiyang magbaba ng inyong bahay. Tulungan ko po kayo. Magbibigay rin po ako ng saging. At saka siyempre magbigayan tayo. Hindi ko alam paano mag-siya. Oh my goodness. Okay guys, let me remind po mga kasonggab. Malapit na rin po mag-lowbat yung battery ko. Kaya ayun po, ulitin ko, bukas meron po akong premiere 6 PM Philippine time. Okay po, 6 AM, I mean 6 AM, 6 PM po. Sorry, nagkakamali po. Shoutout po ulit sa 3 million viewers dyan. Thank you for coming to my vlog. I mean to my live streaming. Pasensya na mga kapatid, nagkakamali sa mga sinasabi kasi medyo kinakabahan ng konti. Namamali. Bro, andyan ka pa, yung tanong ko, paano ba maglagay ng na background music dito sa LS live streaming nang hindi nakaka-copyright. Hindi ko alam paano mag-manual verification. Wash up. Aray. Malapit na ata akong parang 8%, malapit na akong maglubat. Yun, shoutout po ulit sa 3 million viewers dyan na nagbabalik. Thank you po mga kapatid, mga kasunggal. Salamat po sa suporta. Hope to be sharp. Hindi ko alam paano mag-manual verification code. Haggard na yung mukha ko, bro. Okay ka lang, bro? Okay lang. Ngayon, bukas po ulit. Malapit na pala mag-shutdown yung cellphone ko. So, bukas po ulit, LS Premier Agad TV po, 6 PM. Sana wag niyong kalilimutang pasokin yung bahay ko, mga kapatid. Siguro madilim din bukas. Pero subukan kong magdala ng ilaw. Kahit wala akong ilaw. Lods, nandyan ka pa ba? Umuwi ka na ba? So ayun, thank you po sa pumunta sa aking premiere ngayon. Meron na lang po tayong 1 minuto para magpaalam. So 1 minute po. So sabi na, tatapusin ko this LS ko ngayon kasi mawawalan rin ako ng battery life. So salamat po sa pumunta mga kasunggab. Thank you sa support. Ang ingay mo. Ang ingay mo, bro. Mag-premiere na ako bukas. Sana all palaging may load.
para makapag-premiere. Shoutout dyan sa mga nanonood ngayon. Yan, mag-out na pala, mag-i-end of stream na po tayo kapatid. Thank you po ulit sa mga pumasok. Kasi maglulubat na rin yung cellphone ko, 5%. End of stream na ba tayo, besh? Okay, end of stream na tayo. End.